Hello mga boss, mga master. O nakulong ta isuy-isuy kanyo. Atawa hibay ta. Ha? Kanta mo. Ilong ta. Ambuk long ta pa masyalan din di lupa siyasin. Adula tolong ta mana kaingat mga tao siya si Randy. Banglong ta tinya bukong kamo tao Randy atawa o makampungan mabaya kamo long ta masal mari pa hula ini. Amon tindo ka tabiyaw na to how no kita biyaw humbukin long ta pamasyalan amon long ta nakabutang in location ini Kabangkalan. Okay, pagubos same time masukman sa inilong ta airport in view ng mga boss mga master baling katin long tayo pagtanong sin mga long ta new 20. Ayan, ipakita ko kanyo. Balingkat sa pagpatapataan. Kabalik-balikan ko no. Kabalik-balikan kanyo, Kabangkalan ini. Okay? So, straight yan. Mga boss yung daan hindi. Ayan ha. Straight. Iwasin lang tayo new. Balikat din pagtanong kanya. Ayan. Magka umabaya mari, long ta, mas malingkat din mag-prepare ka mo long ta mga long ta sunrise or long ta sunset. Balingkatin na long ta in casting shadow pakuan si mga new. Ayan ha, straight na kuman. Pakita kanila. Straight na kuman yan. Yabang mo sabi straight to ninyo on. Amo na yun mismo in kuan in airport si Chasi. Ayan. Ayan mga boss. Anyong tod kalupay long ta mang pata-pata bisita rin in lugar ni. So bang niyo sabi straight to nini. Amo na yung pag yan, long danarap pa 1,000 beach. On din yung pagtatambay-tambayan ta rin ito. So malikat din sa pagpatapatan. Bang kami long tati na magpasyal din di ha. Student ang mo ba? Pasyal din di. Bang kami lang tamo kumampa mga airport yun. Katawa, tumunoy ito yan kami, limibot, marap na ito mga pamapuan. Pagos, magkawa kami ito mga lag-lag ito. So, yat lang ikaw, mang kami mawa mag-ride-ride. Ito, alibot ko naman sa malayo ito. So, mura-muran, masuk na masiminto kata, malibot na masiminto kata ni paglalabayan ta. So, ayun na siya. Kita ba? Pakain yan, naturo man, straight kita. Pakitaan marika nila, hindi ha? Straight yan mga boss, mga master. Straight yan siya kataan, kitaan nyo. Wow. Yan, malikat yan yung nakakaalay ng pagkuhan. Harap mat to ha, harap mat to, video kanila. Pakitaan yung mga taikod, ayat to ha, ito. Wow, yan. Kita nyo? So, meron lang ta sa mga kabukaan meron lang sa blang tatin ng kabukaan magpasyal-pasyal mari. Pamasyalan, minsan so pamalong tayo kami ini. Diba si aso ako na ang lang ito maboring na pa magkarig magmotor magpasyal-pasyal. Muna itong mga boss ini ka-share ko kanyo. Ang book tip day sa batin niya kuwang kanyo sin hal sin lang ta kami rin di bang bang naman magpakay na to magpatapata ayat to kita mare in kuan nila. So actually man rin naman kami sa log ta sumud day di diretso mong mo kay nga tanindan kuan yan lang ta gua mo kabul so minapan na yung guan. Okay mga boss mga master mataw diyan lang ta motor kung naman lang tahat kami. Isa ning kato naman ni, ito yung mga panay pa na magtatakad ka mo. Dito. Yan. Ipakita ko kanyo in mga view. Yan. Wow. Straight na kuman ha, mga boss. Mga master. Ay no to, kalupay, ibay kanyo. In location yun, Kabangkalan. Ay naman kalupay rin isa, mag-like and subscribe. The beauty of nature. On din kita Facebook page. On din kita YouTube. The beauty of nature pa rin mga boss, mga master. Kita nyo? Wow. Kita ba? Woohoo! So, iya sentro. Pakita ka nila. Sentro. Yan. Kita nin view mga boss, mga master. Kikita nyo rise out. Woo! So, bukin nilang ta. Pag-asa na mo rise out hindi. Pagpatapatan. In pagulain. Ayan. So, mga mulong taon balak marimamasyal, o sa sinamang kamatawukon. Indanan niya dyan ini,
i-take note, kuan nyo, isulat nyo, i-take note nyo. In kabangkalan. Ba't ka mo lang ta sa makabisita? Pasalwang ka mo lang ta magtali. So yun ako ready na misan sa pa issue, misan sa na ako magpakabisita pambok. Wala mga mo nang magtali bang uning katon, nakalupahan na. So isulat nyo asal. Bangka mo mga boss, mga master. Kana on sa mga tao siya si malukay na nakaigden dito. Ito na masambangga ito. Mga vacation mari. So yun isulat asal. Ito naman pagpapasal-pasyalan tarin. Okay mga boss. Ayan. So, lang ikuan. Di na ako makapaman sa ko kanyo. Amura lang ikuanin bali pag-invite ko kanyo mari. Pa book spot tayo ni kabangkalan. Mura-muran. Ambok-ambokong ko kanyo ipakita katan. Mga uno naman ipagkatunta. So, bang sa hamapa, amunin mga boss. Kita niyo. Yan. Yan yung map. Magsukol.